natin mga kagamba. Ayan na, ayan na. Ayan na. Gamba, dito tayo sa Pasay kay Anjo. Ayan, oh. Pakita mo yung gamba mo. Deliver natin yan, mga gamba. Ayan, oh. Shout out mo yung mga tropa mo doon, mga bumibili. Ayan. Thank you, Anjo. Kita tayo menda, salamat po. Salamat po tayo mendo and like and share po. Magandang araw ulit mga kagamba. Welcome back to my channel. Yung hindi pa subscriber dyan mga kagamba na nanonood lang, paki-subscribe ng ating YouTube channel at pindutin ang notification para lagi kayong updated sa mga ina-upload nating video. Yun. Yung madami pa rin nagtatanong mga kagamba tungkol sa pinagkaiba ng mas budget sa Tagalog. Panoorin nyo na lang mga previous video natin mga kagamba. At saka huwag kayong mahihiyang mag-comment dyan. Comment lang kayo kung magpapa-shoutout kayo. Tapos ayun, yung palang ano mga kagamba, yung nanalo na dalawa, hindi ko malukit, hindi nag-PM sa akin. PM mo ako hindi ko alam kung anong account nito mga kagamba, si Malik Kilam. At saka itong si Clark Garbo. Hindi ko alam kung ano yung mga account nyo mga kagamba. PM kayo para malukit ko kung saan kayo. Kasi itong taga Misamis Oriental, naibigay ko na yung napanalunan niya. Kinumbert ko na sa pera eh. Nasin ko na sa number niya ito eh. Ito naman si Richard Ronyo, medyo malayo ito. Antay-antay lang daw ito, tinawagan ko na. Ito naman si Troy, walang problema ito. Taga Marilao ito eh. Ikaw Clark Garbo, kung mag-PM ka, tsaka ito si Malik Kilam. May nagko-comment daw dyan na paasa yung ating raffle. Ang dami nito mga kagamba, 24 pala kayo lahat. 24 pala lahat yung nanalo kasi hindi nakita yung ibang bilang pala doon sa taas na listahan. So ayun, yung nagko-comment na yun, bigay mo yung kung ano yung account mo na nanalo. Kasi iba-iba account yata itong mga ito eh. Susunod kung ano yung FB account, yun na lang isasali natin. Huwag na yung mga channel kasi magulo. Nagdudubli yung lista mga kagamba. So itong si Clark Garbo at saka ito si Malik Kilam. Di ko alam kung anong account nito. Di ko alam kung saan ito banda. So comment kayo dyan o kaya mag-PM kayo sa akin mga kagamba. Tignan nyo ito, napakalayan nito, si Rani Bordeos ng Demetrio Fernan Bonifacio Misamis Occidental. Ito mga kagamba, layo nito pero binigay niya yung sakto niyang number. So okay na yan. Hindi tayo nagpapasa mga kagamba. Basta sabihin nyo lang, mangulit lang kayo, okay, mahihiya. Ito naman si Red Spider sa Pangasinan. PM mo ako kasi bigyan na lang kita load kasi malayo yan masyado. Hindi pa ako magagawin yan mga kagamba. May laban tayo ngayon, wala tayong unboxing ngayon, laban muna. Shout out muna kay Sir Alar Alcance ng Lipa Batangas. Yan, lagi nanonood sa atin yan, taga-subaybay natin yan. Si Panda Gaming, yan, taga Bacoor Cavite. Manuel Puentes from GMA Cavite. JB Ochoa, taga Muntinlupa ito. Si Siley Tablati, Gagambins TV. Chana Chaning, taga Antipolo. Si Red Spider ng Pangasinan. Si Mark Galindis Bernardo ng Romblon. Yan. Si Angelo Caballero. Si Hans Ivan Magsilaw. Laging nang kukomment ng mga kagamba. Special shout out natin kay Jason Langumis, Rodel Bugtong, Samuel Fernando from Kokching, Sarawak, Malaysia. Yun, malapit na raw sila umuwi mga gagamba. Pasalubong natin idol ha. May pasalubong ka rin sa aking gagamba pagdating mo rito. Punta ka lang dito pag uwi mo.
At saka si shout out din kay kay Justin Rain Bautista, kay Jeep Ronda, kay Kasakmal Gagamchoy, Ronald Haibin Puentes, Julius Iman Regalado, Gagambino PH, nag-comment dyan, nangungumusta si Lakay Gagambino, nasa probinsya pa yan, ewan ko kung kailan balik niya. Si Jonathan Mereno, yan. Shout out sa inyo mga kagamba. Si isa rin dyan, si shout out din kay Mark Jadin Binoobra ba ito? Nakalimutan kong alokayin kasi mahaba yung pangalan niya, putol eh. Ito pala si Mindanao Spider TV, ito yung nagko-comment na paasa. Ibigay mo yung number mo, padala ko na lang yung load na lang ibigay ko sa'yo kasi napakalayo mga kagamba. Si Japit Pasko, yan, shout out sa'yo. Si Gagamba TV, shout out sa'yo dyan. Yun, mga kagamba, shout out sa inyong lahat. Ito, may paglalabanin tayo. Ngayon, laban muna mga kagamba at titignan natin kung magagaling itong mga inihanda nating mga gagamba natin. Ito mga kagamba, itong unang paglalabanin natin, isang Masbate at saka isang Tagalog. Ito yung Masbate, ayan. Ayan yung picture. Yan, ito naman yung parang hindi na ako sana yung umawak ng stick matagal na hindi naglaban Ito naman yung Tagalog mga kagamba. Yan. Yan yung Tagalog. Mukhang mas maliit yata Tagalog Pero bali, paglalaban natin naikasa na yung mga kagamba. Yun nung nasa pinagtabi ko sila parang match na match pero parang match din nga yata. Ang liksin itong Tagalog na to. Kanina pa ito kulit. Pabalik-balik So tingnan natin mga kagamba. Ayan na. Nasa ilalim ang Tagalog pero bumibira ang Tagalog. Nasa ilalim ang Tagalog pero nagpatihulong na. Natakutan na yung Tagalog mga kagamba. Pero bumibira din siya. Walang nakagatan. Nagpabalik-balik siya sa ere. Uy! Lag-lag na siya. Kadalawa-laglag ng Tagalog. Uy, umakit ka. Maliksi itong Tagalog na to Lumaban ka. Nadali pa niya mas bating mga kagagamba. Ang lupit. Pero nagpatihulog ang Tagalog. Nadali niya mas bati. Lalaban pa kay Tagalog na to. Nalata Talo ng Tagalog mga kagamba pero hindi niya ibinigay basta-basta yung laban niya. Hindi niya basta-basta ibinigay. Medyo malaki nga itong Masbate na to. Pero tignan nyo naman. Tagalog. Lalaban pa kaya ang Tagalog natin? Nakailalaglag na siya mga kagamba. Pero tignan natin kung lalaban pa. Tignan natin. Matabang itong Tagalog na to. Fight ulit. Lumaban ka. Wala na. Umayaw na mga kagamba. Yun, yung Tagalog biniliutan na. Yun, lumalaban pa rin. Tagalog, pero wala. Nadali na. Kumakawala. Pero magaling tong Tagalog din. Pero kaya lang hindi nabutan ng binom yung Masbate. Hindi niya naibaon yung niya siguro, ngipin niya. Ayun. So yun mga kamba, talo yung Tagalog mga kamba. Pero ang ganda ng laban, may pinakita. Ayan. Okay, so next fight tayo.
Ito yung pangalawa nating laban mga kagamba. Tagalog pa rin ito versus Masbate ulit. Ito yung Tagalog. Yan. Yan mga kagamba. Tagalog yan ha. Tagalog. Ito naman yung Masbate. Parang mas malaki na naman yata yung Masbate ah. Ayan yung Masbate. Yan. Liliksi mga kagamba, mga sariwa eh. Ito naman Tagalog paglalabanin na natin mga kagamba. Lang. Mamadali ka. Ayan, tingnan natin. Grabing tigaan. Uy! Bumitaw parehas. Fight ulit. Uy, laglag ang Masbate mga kagamba. Laglag. Ang laki ng Masbate oh. Ang laki niyan mga kagamba oh. Medyo may kaliitan din tong Tagalog na naman, pero talagang hindi niya ibinigay. Nako, delikado ng Masbate mga kagamba. Ayaw nang gumalaw, ayaw nang kumapit. Ayun na mga kagamba, talo Masbate mga kagamba. Wala na, patay na oh. Nanguluntoy man yung Tagalog pero wala na. Patay ng Masbate, hindi na gumalaw. Yun. So, sana nagustuhan nyo mga kagamba mga palaban natin ngayon. Hanggang sa muling pag-upload natin mga kagamba. Huwag kayong magsasawang manood ng ating mga ina-upload lagi. Huwag kakalimutang subscribe at magpindot ng notification bell mga kagamba para lagi kang updated sa lahat ng mga ina-upload natin. At salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Hi! Subscribe po kita to yung video. Like and share po. Bye!